Walang chicken. Hindi sila nagbilin. Hi guys! Welcome back to my channel. Si MaryAnn na naman ito. Pasensya na yung boses ko. May sakit kasi ako. So anyway, I think 2 days ago gumawa ako guys ng reaction video about Sharon and Gabby, yung advertisement nila sa McDo. So ngayon, ibahin naman natin. Doon tayo sa Jollibee. Paborito kong Jollibee. So doon tayo. So, okay. So, let's get started guys. Samahan nyo na ako guys. Okay? Ready? Go. Homecoming. It's been quite a while. You really kept me wanting you. You got some style, so unique. You're beautiful. So I like the song. So deep. May ibang lalaki si Maring. Binigay sa guard. I'm here for you. Oh, ang gwapo niya. Puro gwapo sila. Ang ganda ni ate. It's been quite a while. Never felt so easy. Smile. Ikaw, uy. Close to me. I need you now. Busy yung isa. Ala, may ano sa mukha niya. Ang cute, oy. Turite. Ala. Stay with me tonight. Let me know the kind of love that will remain forever be. Pick up. A dream that had become reality. Ang hirap pag may iba. The song, I like the song guys. Oh my god. Tapos na. The guy did it. Hala. Kurat. Oh. Hold hand. Oh, sinauli niya yung kwintas. Wala ka kasing klaro. Walang klaro. Oh. Ah, okay. Okay. Oh, yung isip niya iba. It's a goodbye. It's a goodbye hug. Oh, I think may dala siya. Si Jollibee. I'm here for you. Aww. Oh, loving you. Whoa, it's such an easy thing to do. No, you never know. It's driving me crazy 'cause it grows. Oh, dan tumanda na sila ay. Ang bilis tumanda. 3 minutes lang. True love never gives up. True. Believe in the power of love. True. Yun lang. Nakaka-inlove siya. I don't know you guys. Let me know if ito ba yung talagang totoong commercial sa commercial sa ito si Roxy sa Sani palagi. Ay, walang chicken para sa iyo. Walang chicken. Hindi sila nagbilin.
Okay guys, proceed na naman tayo sa isang video. Ang ano daw nito is Kwentong Jollibee 2018 Signs. Okay, let's watch it together. Inspired, the same thing. I think they're all the same. Paano mo malalaman kung siya na? Kung darating siya, malalaman ko. Paano? Signs. Signs? O sige, ganito. Anong favorite number mo, Star? 3. Okay. Yung pangatlong lalaking dadaan dyan, siya na ang the one for you. Sige nga. Ala. 1. 2. Wait lang guys ha. Uy, ano ko to, John? Ala. Si Mark yun ah. Di ba classmate mo yun sa chemistry class? Ala. Si Mark ba yun? Siya na pa talaga? Ang ganda ng mata niya. Oh. Tango-tango lang tayo dyan. Hindi na ba nag-start? Hala. Oo. Oh. Match si Mark pa rin. Okay, Universe. Si Mark pa rin. Pag pupunta din siya ng Jollibee, siya na nga for me. Hi. Hala. Saan ka? Magja-Jollibee. Ikaw. Dun din. Tara. Jollibee special delivery. Hi, Mark. Hi. Oh, look. I bought spaghetti for the both of us. Hala. Stacy. Si Star nga pala. Classmate ko. Star, classmate si lang pala. Stacy. Girlfriend ko. Ay, hala. Hala, hala, Nice to girlfriend. meet you. Hala, ang sakit. Kain na lang tayo ng Jollibee. Hala, ang sakit. Hala. Huwag maramihin. Tataba tayo dyan. Hala. Oh, tagay. Hala, tagay. Watch it. Ito. John? Para di malata ang nagdurugo mong puso. Alam mo, nakaka-relax yung kinakain mo eh. Ha? Kasi nga, spa, Ketty. Walay. Tawa na. Corny ba? Oh, my heart. Oh, siya yun. Wait lang guys ha. I've been waiting for so long. Siya yun, oy. Ala, katabi lang pala, oy. Ala, ang gentleman niya. Very special moments. Kasama lang pala niya palagi. Oh, si Chum. Pag pupunta din siya ng Jollibee, siya na nga for me. Hala, siya pala, oy. Ginoo ko. Siya pala, guys. Siya pala ka. Siya pala ka. Oy, sila pala. Clap, clap, clap. True love will find you. True chicken will find your rocks. So don't cry and behave over there. Yeah, ang cute-cute ng story. Hindi mo talaga alam na nagmahal ka or namahal. Hindi pa man namahal kasi mga bata pa yon. May crush kang iba, pero ang totoo talagang para sa'yo is nandyan lang sa tabi mo. So wag na ka nang lumingon-lingon sa iba. Lumingon ka na lang sa katabi mo. I said, hoy, tayo na lang. Ganyan. Anyway guys, thank you guys so much for watching. Roxy, there's no chicken. There's no chicken. Anyway guys, thank you guys so much for watching. I will see you guys in my next video. Bye! Bye-bye guys! Ang mga tingin nilang ano.